nakatanggap kami ng mensahe sa opisina na nag-abiso na kailangan namin itesting ang bunker fuel high level alarm. At ang ganitong klaseng trabaho ay ginagawa bago mangyari ang isang bunkering. Subalit minsan makalimutan natin kung paano ito ginagawa para na rin maibahagi ko sa mga nag-aspire na magiging future engineer. Higit sa lahat upang maiwasan ang ganitong mga pangyayari. One. Number 5, ipote. So, mode. And after mode, select. 1.6 so 1.5 din siya set. So, reduce to 1.5. Lower arrow position, then enter. So, alarm now. Ino sir, mo pwede din yung ID niya. I-replace na natin ano. Okay. Tapos ko na. Start ka, enter. Yan. So, kung mag-bunkering, high level. Ibig sabihin, upang maiwasan ang pagkalat ng fuel oil, ay i-immediate stop ng bomba.